What's up mga kalugar at mga Uragon? Welcome back to my channel, the Iworlski World channel. So for today's vlog guys, gusto kong share sa inyo yung pagpunta namin ng aking bike mate sa seaside, sa Mall of Asia, sa Manila Cathedral, sa Intramuros, at saka sa Manila Bay, na which is nasa likod lang siya ng Navy dito sa Manila. Bago ka pa lang guys sa aking YouTube channel, please do like, comment, share, subscribe, and hit the notification bell para every time na meron tayong i-upload ay unang-una kang ma-notify. So please do watch this video guys and stay safe and see you around. Pero bago nyo mapanood yan, intro muna tayo. Ha? Dito Uragon, dapat Uragon. Alas 4 ata tayo umalis. Hi guys! So ito yung pangatlo na naming lugar na pinuntahan sa first time naming magbike. So yung una is pumunta kami ng Intramuros. Tapos yung pangalawa is sa Baywalk. Ayan. Tapos ngayon man dito kami sa, actually Baywalk pa din naman to, pero malapit na siya sa CCP. Ayan, kung nakita niyo sa likuran ko. Ganun kagandang magbike guys. Aside sa nababawasan na yung mga cholesterol sa katawan, na-exercise pang ating mga muscles. At saka syempre, since naglalaro tayo ng badminton, so nakakadagdag siya ng endurance. So meron pa kami isang lugar na pupuntahan. So try namin pumunta ng MOA naman guys. Ayan yung kasama ko, pagod na ata siya. Hinamon na. So ayan yung mga yachts. Ayan guys, so nakita nyo sa likuran ko pala andun yung BSP. Syempre ayan ang aming mga gwapong bike, diba? So pupunta kami ngayon ng CCP muna tayo, tapos MOA. So see you guys around. So guys, pang-apat na namin itong lugar dito sa seaside, dito sa MOA. Pero unfortunately, papasok sana kami doon, pero unfortunately hindi kami nakapasok dahil required pa rin talaga pala siya ng face shield. Kahit nasa outside na lugar yung seaside, pero yung guardian required pa rin na dapat nakasuot ng face shield ang mga taong papasok doon. So dahil wala kaming face shield, so babalikan na lang namin siya sa ibang araw. So at least alam nyo kung anong sitwasyon nung seaside dito sa MOA, no? So heading back na kami sa pabalik ng aming bahay. So ingat sa amin. So guys, andito na kami sa SM Mall of Asia, sa MOA Arena. Ayan, sa likod namin. Dahil hindi kami nakapasok kanina sa seaside, kaya heading back na kami sa babalik sa aming bahay. Ayan.
biglang lumit yung tiyan. Ayan guys. Hanap kami ng ng bagong ruta pabalik para ma-explore namin talaga kung alin yung mas mabilis na daan. So, ayun lang guys. So guys, ayan na, nasa harapan kami ng SM Mall of Asia. Ayan yung globe, di ba? Yung nakikita nyo palagi. So, ayan yan. At ang maganda lang dito guys sa MOA is meron siyang bike lane talaga. So, exclusive talaga siya sa mga nagbabike. So, kahit ang daming sasakyan na dumadaan, kahit mabibili sila, so parang meron ka ring security sa sarili mo kasi nga meron kang sariling bike lane. Ayan, exclusive lang to sa mga nagbabike na katulad natin. So ayan guys,